Wendy Jenes do pa inukasta kinasarita kita na siya tiwanak mga ni Roy. Mo mabarok anak ko naipas ngay ka nga lalaki ang kumanga datay nyati kahit mo sa wenan ang kanga datay kadi binabae barok ta banditay ta kasta kasanon tulangin ti pulita yo ay nan kitin niya nga rod kahit isumet ti marik na ako nan. My God! Wendy Jenes, iti panagpatpatang mikin ni lakay gayam ng ngig ni Roy. Kunanak, kata kunanak. Dahil tantumit nga pudrang nan. My God! No kumahang nga isuidi, no hang kumang nagduster ako na nanang ni pudrang hanak ko mga kastoy siguro. Kunanak Wendy Jenes. Wendy Jenes. Dito yung nagka-problema. Kaputi pinagbakla ti asawa ang ti asawa. Ay, kaputi anak ko di Jenes. Ay, nga iso ba ito tumat kami nga laklakayan. Ito lang aramidem kami nga agdas-daster kami nga. Hey, ano ka na yakit din na bakit kung sa inya nga rod kit at tante kayat kumot kit at damit ko at damit ko ababay nga naktan apakit at dakad do mga giwakas dito balay. My God! Wendy Jenes. Kanayong kikarkararag baring kumabang nog sublimat laing at hanggang baklat anak may kunong kunak di Jenes ngem awanen. Tado dagiti pakim influensya ng di Jenes ka na tumat dagiti po agiti babakla iti lugar mi kasanupay nga rin ita DJ. My God! Iti may sa abigat di Jenes. Kurak no sino ti agkang kantay di nga dati. Iti ang tisangot ito kadurumi di Jenes nga dati. Hapog kang kanta di. Yaji kang kantayin na hindi na yung nalipata umatay na. Ati paborito kaya nga. Kung kunana di Jenes nga. Mapantaji sevensi. Kung kunana di Jenes. Nay, kapay kasi mati boses na nagkanta pati panagkantakit sa bali di Jenes kung kunana. Wendy Jenes naging inayat ang masidag. Iti pa nakakigtot ko hindi makita di Jenes. Sino kumatihang nga makigtot di Jenes? Isusuot na matang jibrasik ha? Wendy Jenes, uri lang Jesus ganina ka din nabaliktad di Jenes ka makita ka agbrabot yun siya ay Roy bravo ay niya mo di ko di Jenes kunahan ang ay kabalyo ay mudrang kunahan di mudrang
When DJ na damo kayong balikas ng mudro na kuno ano ba yung DJ adadam tiking ko apay barok nalas nyakit ni mudro nga barok ti pagtawag mo kanyak mudro kuno ano ba yung DJ Wendy Yenes, katanog pailya ko na napay motor ang katangan nakto ti legging ko. Legging. Susan ko sa mag-trip diyan sa anin. Legging ko na napay. Anya dati nga mapaspasamak. Kinukunak di Yenes. Kaya natin ko na napay nga minsan di Yenes nga. At ito mampay at strap na modra nga dati may kabit dito yung likod tak hindi sango. Ay, susun niyo tata. Niyo tayo tayo. Roy. Ang Roy, tinagan ko mo, drang. Kung ano. Ay. Ang Roy, tinagan ko mo, drang. Rhea. Siya ko ni Rhea. Rhea. Apo. Kasama to eh. Pinagayat mo yung danak nga babae ng tatanapo. Gabali mo ti Rhea ka no. Apo. Basol mo dahil tao eh. Basol mo dahil ito yung Brian. Lakay Brian. Basol mo. Ay manong noong ko mga sikay di. Noong ko kumasikay di manong Brian. Ay di aram idom nga pingagdaster kan tuma kami na manong. Ay tatadi pa ihita baklatanak mo. Okay, ni bakit ayahan na pabasul eh. Akit din niya aron kinso siguro pa na kay tao na dahil tanak mo. Makatapuli yung mga bakla. Ay diya ka mo ano tapuli me. Bagay, nagling ka nga mangkimat ka ng mangguro dahil nakatapuli yung bakla, maanaw.